Hello po, good evening mga mamamayang. Magluluto po ako ng pusit na maanghang. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Pusit, bawang, luya, carrots, green onion, cornstarch, sili na may toyo, siling mahaba, tapos puti na onion. Uumpisahan ko na po ang pagluluto mga mamamayang. Maglagay po ng mantika sa kawali. Tapos paiinitin po muna natin bago natin ilagay ang ating mga ingredients. Ayan na po mga mamamayang, mainit na po ang ating mantika. Una po, ihulog ang bawang sa loob ng kawali. Isunod ko na po ang ating luya. At ngayon pong nag-brown na ang ating mga ingredients, isunod ko na po ang mga gulay. Ayan na po. Haluin lang po natin. Ito na po ang ating pusit. Ihuhulog ko na po sa ating kawali. Ayan na po mga mamamayang. Tignan nyo pong mabuti para po masundan nyo at makuha ang ating recipe na Korean style. Hahaluin lang po natin para po maluto ang mga sangkap. At ngayon po mga mamamayang, nahalo ko na, pwede ko na pong ilagay ang siling haba. Ayan na po. Tapos hahaluin lang mabuti para po maluto ang ating gulay at saka ang pusit. Madali lang kasi itong maluto, kaya hindi na po kailangang tatakpan. At ngayon po mga mamamayang, dahil luto na po ang ating octopus, pwede ko na pong ilagay ang aking sauce. Ayan na po. Ayan na po mga mamamayang, dahil nailagay ko na po ang ating sauce at luto na ang ating squid. Ngayon ay pwede ko na pong ilagay ang ating cornstarch. Haluin lang pong mabuti. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating recipe tonight. Ayan na po, kakain na po kami ng aking dakilang katulong. Sana po nakuha ninyo ang aming recipe tonight. Sana po nagustuhan ninyo. Ayan na po mga mamamayang, kain na po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Sana po nagustuhan ninyo ang ating recipe at nakuha po ninyo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!